guys, welcome again, and this is the part 2 of magnetic contactor, no? Ang problem nito, open ang magnetic contactor switch, no? Pag ipinus mo, and then may ingay, nagba-vibrate siya. So simple, muna natin to sa manual. Tingnan natin ito, set natin. Yan. So open siya dito, open din siya ito. So isa lang ang nagkakonduct, isa lang ang good. Dito naman wala na rin yung isa eh. Nag-intermittent tong isa. So ito lang ang matino. Itong pangalawa wala. Patay. So pag natin, isang trouble nito, ang model nito, no, SC-0 Fuji. 13 amperes to. Saksak natin siya. Ingay ng mga sasakyan pag tanghalin tapat. Yun. Sa paglutang ng pangalan ni Romualdez, nangangahulugan wala ng chance ng easy. So malakas ang vibration. Tingnan natin ngayon kung anong naging problema. Bubuksan natin siya. Sabi muna natin itong tester. Ano natin yung siguradong hindi naka-switch. Hirap na. Para tanggalin na natin yung linya. Okay. Dalawa. So ito may spring siya, no? Yun, medyo ingat. Ayun, nakita na kagad natin yung yun, yung dumi niya.
Kaya hindi siya ano, no? So, ito naman pwede nang nilagyan ng marker dahil mayroon siyang lock nito. Hindi katulad ng iba tornilyo, pwede mong mag-twist siya. So, ito na ang dumi na hindi siya ayun yung pinagpugaran ng mga langgam to. Ayan. Yung pa. So, ayan. Kaya maingay siya dahil hindi siya lumabas. So ito guys yung mga contact point niya na ito pinakagrabe yung dalawa, halos na naubos yung yun so, possible yan na ito single lang naman to pwede pa may reserva pang 3. Ito naman yung isa, reserva lang to. So, pwede pa siya linisin lang. Okay. Tapos ito, hindi kayang dukutin lang na binaba ko na itong nangat ko lang itong spring. Tutusukin natin, angat natin pagbalik para malaman natin kung ano. Okay. So, operation linis tayo. Bit na natin. So, ito sisikwatin lang natin to. Yung pinaka-spring niya, ito. Ayan, papasok natin to. Tulak. Ayan, okay na siya. Hindi naman kagad siya lalabas sa iba yung iba Ito may kanal kaya hindi basa-basa tatalsik yung spring.
Okay na. Itong isa medyo nasunog na, naputol na talaga, wala na yan. Nalabas na. Ayun, naputol na eh. So, ganyan na lang siya. Putol. Ayun, mayroon. Itong tatlo na lang, gagana pa naman yung tatlo na yan. Na, assemble na natin. Assemble na natin. Assemble. Teka muna, hindi pa pala nalinis. Start na natin, assemble, nalinis na natin. Tapos yan. Tapat lang naman siya. And then, ito yung lock, ito yung pagkakapitan. Tapos mayroon naman siyang lock na yun. Kaya ito. Push. Susot na lang natin yung mga yung natin akong
natin kung ano pa. 1, 2, 3. Plug. Yun. Okay, nanahimik siya. Tingnan natin ngayon kung magkakaroon ng ano. Okay. Okay. Okay, tagumpay. Itong dalawa talagang medyo wala na. Sira na eh. Pero ito sa normally, normally close lagi yung sa gilid. So, ang mahalaga itong tatlo, pag single magnetic contactor lang gagamitin mo. So guys, thank you again for watching. Please subscribe and hit the notification bell for more videos to come. Maraming salamat.